Zion heard and was glad, and the daughters of Judah rejoiced because of the judgment of the Lord. For thou, Lord, art high above all the earth, thou art exalted far above all gods. Ye that love the Lord hate evil. He preserveth the souls of his saints. He delivereth them out of the hand of the wicked. Life is sown for the righteous, and gladness for the upright in heart. Rejoice in the Lord, ye righteous, and give thanks at the remembrance of his holiness. Let us worship God through singing. Let us sing Heart of Worship and Lord I Offer Up.
abilitan mo sa pagdito sa pagpapamuyo. We pray. Sa inyo Diyos, kagawin ka lang ng mahal dito ko na dialogue kami, nagpapasalamat sa iyo sa inyong aga na makasimba kami sino sa iyo sa Espiritu pagkamatunan. Subo ang expression sa mga ginugugma at bisan pa sa aming devotion na nagsabi. Salamat din Lord sa isang araw sa aming kabuhi. Karong aga, salamat sa hukman mo. Pag-imulong sa aming tinatanon. Salamat na ikaw, Lord Diyos, na nag-auyat sa aming kabuhi. Kabisan pa Lord sa inyong adlaw. Simba kami sa iyo. Kag mag-alagad kami sa iyo. Salamat Lord sa mga pag-imulong sa aming tinatanon. Salamat sa pagkalayo ko sa aming sa inyong mamatay na coronavirus. Nag-alagad sa aming mga pag-imulong. Salamat Lord sa pagbantay mo sa amon. Wala siyang duwa-duwa na sa iyong mga blessing at pagpakamayo. Bisan pa sa tuwa, silang makakulungkat na panahon, ikaw sa inyo ng Diyos, nayara sa amin na bantay kami na pakamayo. Lord, blessing na muluhaton sa inyong aga. Samtang mga simba kami ginawa sa inyo sa among tagsapagawin mo. Siniuna nga adlaw sa simana na makaalagan kami sa inyo. Simbahaw ka naman Ginoo si tulit sa among mga tagipusoon. Alagaran naman ikaw Ginoo. Bisan pa Ginoo sa gamit mo sa inyong iglesia sa di makatawan, mga membro, mga abyan naman sa pagtuo, makapag-ikupod sa among Ginoo sa pagtuon sa inyong mga pulo. Gabita sa gihapon ng iwalagan sa pagdala. Example, bisan pa yung mga influence sa mayong mga kabuhi ni Daniel na subukan mo Ginoo. Bible character nito na karoon na aming adlaw. Salamat kay Lord. Sila nga mga katawan. Hindi tagaan mo sa tagipusoon na makasimba. Tagaan mo sa tagipusoon na makalagan sa iyo. Bisan pa sa tuwa sa coronavirus o yung makamamatay na mga virus na nag-aaral sa mga palito. Buligay kami Ginoo. Kagamitan sa gawin ko. Walagan sa pagkasasin ng tuloy. Hinagawa kami Ginoo sa inyong mga tagsa-tagsa sa mga pagkinako. Bisan pa ang pulong ang pagpapanagbuhan karon sa inyong agad, agad. Kamagamit sa inyong Ginoo mga sulong sa among tagsa kamantiin at bisan pa kapawa sa tagsa-tagsa ng mga kamanggalan. Ginoo, hindi ko tatapa ang mga bahin sa kiningaga sa mga panibang. Jadi tayo ng mga leaders, ng mga leaders, mga singers, mga decons, mga nakuha sa kapon, tayo sa offerings, mga ganang officers, nagalagtol mo sa inyong iglesia sa pagpatingad sini, mayang naman ka mga silungan mo ka lang sa tag-sa ganyan ng kapatid. Ginagawin ka sa gano'n yung tinion sa pagpapalibahon, yung first part na pagpapalibahon ka rin natin. O kami din yung una ang talipusoon sa palapit sa inyo. May kalipay, na makaalagan kami sa inyo. Sa sulod naman sa isang kalimana, na makaalagan kami sa inyo kasi ng iglesia. Salamat sa mga opisyalis at membro ng kapatikan sa iglesia. Salamat sa wala ng untat at blessing. Pagpapamarin sa inyong iglesia sa Salong St. Baptist Church na nag-indog subong witness sa mga tawan nila sa paligid. Gamitan kami inyong mga maayong influensya at blessing sa tagsa-tagsa ng mga membro, kabisan pa sa mga barangay, sa mabuhi na ginatudlo sa inyong iglesia, ginatudlo sa ibang mga pulo. Kapag nakapag inyong mga tagdo, ayon sa ibang pabuto. Gamitan sa kaya po ng tagsa-tagsa ng mga bahay, gamitan ng iglesia, pagpagdaog pagit sa mga kanan sa imong pila. Gamitan ninyo ng kalipay kami dito sa pagtulong sa inyo. May isang testimony o witness ini iglesia sa Salong St. Baptist Church na ginatulong sa mga tao na mga katawan ng simba diri, mga Kristohano, mga katawan ng may Kristo sa natikipusoon na ginaalagan, mga katawan ng maayong na influensya kag mga pagpakamayong blessing sa tagsa-tagsa ka mga panmalay kasi tagsa-tagsa ka panmalay sa mga sinutuog na.
Pumpi kami samtang mapagaan kami sa nilukoton sa mga pagbabawan karon. Tungkol sa aming kaliwa ng pagbabawan karon pagkatapos ng mga aguloton. Ito kinamon sa inyo, pasalamatan nito ng mga utang. Ikaw ang Diyos na nagahog sa akong kabuhi. Ikaw ang Diyos na nag-iya sa akong kabuhi. Wala kang Diyos sa inyo. Sa ngayon mo yung kuluhan ito. Salamat sa butang na himo nito. Kasi namin sa salamat sa mga pasogan, mga leaders, mga singers, mga deacons, mga officers ng iglesia. Salamat sa ilang mga initiative, concern, good influence para sa mga tawag pagsamin ko sa iglesia. Pasalamat naman ang mga tanang mga butang sila. Tungkol naman sa butong ang luwas, prestigious nila po, pasalamatan nila. Sing praise and Lord.
Thank you so much, O God, for very comforting message of your word. Nag-share sa amin sa Signaga through the message. Nag-share sa kalataang inuman kita kaning pamatian ng Diyos. Very comforting because we know that in our life, may mga tiyon na ginatugot mamay na na-experience na mo ng kabulayan. But very comforting because we know that God is always near and ready to help us sa mga kabulayan, pagpaumpaw, pagcomfort sa amon, at pagpalingkod sa amon sa mga kabulayan na ginasugatan sa mga kabulayan. Though sometimes, Lord, nag-question kami kung ara ikaw mag-upod sa amon, o rin pabayaan mo na kami. But ang kamaturan, Ginoo, ara ikaw na nag-upod sa amon. Kung ano man ang kabulayan ang ginagawa mo, that is part of our life bilang mga alagad ng Ginoo. Pero nga ang kabulayan naman, hindi lang siya parte, kundi in plano ni mo Ginoo, kaya ginagamit mo yung amay agad magtubo kami to the point na makonform kami sa image sa imong ang pamasin Kristo Jesus. So sa amo ng pagpamanando ng mais, ibukulong sa sinimaga, kabay ang buligan ng mga lakad sa pagsaysay Ginoo. Wala sa sanggit kong kaalam kung ihambag niya inapartida at masalig sa kaalam ng ara sa iyo. Pero mahimo naman ini amay ng intindihan mo kulong kung ikaw mismo Lord magpapagihambal sa amon kaya ikaw magatag sa kaalam sa amon sa pagkatusa. Kabay nga pamukupod sa amon ng Diyos sa paghimo namon sa pagtuon kagangamon na ipusod kuno nga mag-focus sa inyong Ginoo sa pulong ang pamanagutan sa sila. O di kami, hindi na makamuyo ng mga sa inyo, pagi sa anak ng Kristo Jesus. Amen. May umaga sa inyo tanan, ng utod si Ginoo. May umaga. Nagpasalamat kita sa Ginoo sa pulong na buhi na naghambal sa aton, na nagatudlo sa aton sa daw-daw na tanan. Nagligat na simana, ginto na naton about the life of Daniel, and we studied chapter 4. I don't know kung nagdudumating ninyo pa ng ating dito na nagligad semana. But to recap so that ang ating pagtuon sa pulong sa Ginoo as we continue to study chapter 5. Isa sa mga butang din tatlong na nagligad semana, we study the life of King Nebuchadnezzar. And we study about the experience, we study this testimony, kag sa iya na testimony, he testify who is God sa iya mga kabuhi. Sa iya na testimony, he mentioned the life of King Daniel, kung sino si King Daniel. But ang pinaka-importante, ang pinaka-climax na iyang nakabuhi, nag-testify siya kung sino ang Diyos na iyang nakabuhi. Kung may isa katao, according to the history, kung natawon na ito ng mga historical books, kung natawon na ito ng pulong sa Diyos, in the world history, can mention mismo King Nebuchadnezzar is the man nga may ara, mataas na achievement sa kabuhi. King Nebuchadnezzar isa sa king na nagpatindog sa isa na structure na naging part sa 7 wonders of the world. That is Hanging Garden of Babylon. And according sa pulong sa Ginoo, King Nebuchadnezzar enjoyed the life, the pleasure, the glory, the position na may ara siya. According sa pulong sa Diyos, ang kingdom na ara sa iya is like a tree na napatindog kag hasta dito sa langit. Nang tanan ng tao sa bilog ng kalibutan makita ina nga kahoy. Buot silingon, during the time wala sang tao mawala nakakilala kung sino si King Nebuchadnezzar. Amo na nga glory, amo na nga kalungganan, amo na nga mga posisyon ang naangkon ni King Nebuchadnezzar sa iyang nga kabuhi. But best part sa iyang nga kabuhi is this. Ang pinaka-the best na kabuhi sa iyang kabuhi is not the life na gina-enjoy niya ang glory nga ara siya dito sa palace. The best part siya kabuhi, hindi nang tiyon kung saan i-enjoy the position na may ara siya as a king. The best part in year sa iyang kabuhi is not the year na kung saan he enjoyed the pleasure because people adore him as king. But the best year sa iyang kabuhi is the 7 years that he lived with the wild beast dito sa kasama. Kapi nung mautubo sa Ginoo, ang pinaka-the best na tiyon sa kabuhi, kang tinuig sa kabuhi ni King Nebuchadnezzar is that the life nga to siya dito sa palas, nagakaon sa manamit ng pagkaon, and people nagasimba sa iya. But the best part sa iyang kabuhi, itang nagapangabuhi siya dito sa lasang upod sa mga sapat dito, sunod sa 7 katuig. Ang pamangkod,
nga amo ng tion nga perti ka budlay, perti ka painful, but why we consider and the Word of God displays aton nga amo ng pinaka-the best nga tion sa kabuhi ini King Nebuchadnezzar. Because in those years, King Nebuchadnezzar realized that without him, without God, he is nothing. Amo ng pinaka-the best nga tion siya kabuhi. Because in those years, he realized God. He recognized God. And he worshiped God. Now, kung sa limon mong utong sa ginong paisa, kita maglandaw sa atong kabuhi, mamangkuton kita, anong pinaka-the best na tinuig sa imong kabuhi? Para sa akong pastor, the best years in my life is atong year na nagpuswag akong business. Atong year na kung sa diin, nagdami amon palang kabuhian. Amon tong year nga nakabakal ko sa manami nga salakyan. Atong year nga nakabakal ako sa isang property. Atong year nga ga-enjoy ako sa kwarta, sa tanan-tanan. But sometimes, mga tubo si Ginoo, for King Nebuchadnezzar, all those things na nakon niya sa iyang kabuhi, make him proud and arrogant sa iyang kabuhi. But sa ginpaigi-pagi sa Ginoo for the 7 years, amo nang pinakanubo, low part sa iyang kabuhi in those years. May mga realization sa iyo that without God, He is nothing. So, ang pinaka-the best na part kayo sa ating kabuhi is the time that we recognize na wala kasang may mahimo unless ang Ginoo ang magkakapit sa inyo. Now, this morning we study the book, chapter 5. He end his life sa isang kabuhi na gin-recognize ng Ginoo. He end his life sa isang kabuhi na ginkilala niya ang Diyos ni Daniel nga wala na sa ibang ng Diyos na simbahon but the God of Daniel. Kag sa singing aga, we continue to discuss the life of King, not only King Nebuchadnezzar, but the life of his son, the successor of King Nebuchadnezzar, Belshazzar. Okay? Please open your Bible with me. Daniel chapter 5. The whole chapter nga itong tunan sa siningaga. Kag ang ini nga chapter, ito nga sa duha ka division. Number 1, from verse 1, pakadto sa may verse 12, tandugo na ito sa siningaga ang sin nga nakubit diri ni Belshazzar against God. Kag ang verse 13, pakadto sa katapusan na verse sa chapter 5, we study how God deal the life and the sin of King Belshazzar. Okay, so libaton ko. So imuon na to sa duha ka parte ang ini nga pagtuon sa pulong sa Dios. Daniel chapter 5 verses 1 down to verse 12. Ang taon na to diri ang sala nga ginhimo diri ni Belshazzar against God. And verse 13 pakadto sa katapusan ng verses, diskusan na to diri ang dealing sa Ginoo sa sin nga ginhimo ni Belshazzar against God through Daniel. So, unang natagdugon natin sa siningaga is ang verse 1 down to verse 12. Kag kung may chimpo kita karon, padayon na nato na sa end of the verse sa sininga chapter. Mga utog sa Ginoo, Belshazzar is the successor of King Nebuchadnezzar. Latawan niyo lang verse 1. Belshazzar the king made a great feast to 1,000 of his lord and drank wine before the 1,000. So, ang chapter 4, sa last na verses, in-explain niya din na nabatay si King Nebuchadnezzar, but before he died, he recognized God. So, I believe, nakita na ko na si King Nebuchadnezzar, anak ng isang Diyos. Pag-abot sa chapter 5, nagbulos ang another king sa Babylon, that is Belshazzar, and according sa pulong sa Ginoo, kung basaw na ito ng Bible, actually, ang account in the life of King Belshazzar, in the book of Daniel, is only one chapter. Sa book of Daniel, chapter 5. Now, sige ko kakita, ang verse 1 down to verse 12, gatandog diri about the sin of Belshazzar naging commit against God. Kag may tatlo diri kita kasala na makita na to diri sa pulong sang Dios from verse 1 down to verse 12. Number 1, the sin naging commit diri ni Belshazzar against God is number 1, the sin of blasphemy. The sin of blasphemy. Now, hamas ang pulong sa Ginoo, Belshazzar is the king, held a great feast for 1,000 of his nobles, and he was drinking wine in the presence of the 1,000. Anong ginagawa din ni Belshazzar? This is verse 2. When Belshazzar tasted the wine,
he gave orders to bring gold and silver vessels which Nebuchadnezzar his father had taken out of the temple which was in Jerusalem. Kita na ito, mamutog sa ginong picture. Sa isang Bible, sa nagkakaon sila, upod sa mga nopod, upod sa mga advisor niya, ano ginimo ni Belshazzar? Ginpasubo niya, makaon ang tanan ng gold, nga ilimnan, nga ato dito sa isa ka lugar, kung sa diing gintago, kag atong mga gold or vessels na ginpatawag niya nga kwaon, those vessels na ginpangwa ni King Nebuchadnezzar from the temple of God sa kundiin nga ginsunog nito ni King Nebuchadnezzar ang temple of Jerusalem. Kaya nga palalaktoy na akong nila. Okay, iwaton ko. Sinisang pulong sa Diyos, may mga gamit dito sa temple which is napatindog sa Jerusalem. Ining temple nga ginpatindog sa Jerusalem, amo ning temple nga ginpatindog ni King Solomon. Karundong ka mo nga nagambal ang Diyos sa kay David, kasi ni David, mapatindog ako sa temple nga manging permanente nga puloy-an sa Diyos. Pero sa isang Ginoo, David, hindi ka pwede makapatindog kay nga mandamo sa may ginpatay. So, ang ginapoint sa Diyos na magpatindog sa temple sa Jerusalem is King Solomon. So, ang first na temple na napatindog is the temple na ginpatindog ni King Solomon. Now, ang natabo, naglipas ang mga tinuig, lawig ng mga tinuig, naglipas na tunga ang Jerusalem to the point na kung saniin, ang basang pulong sa Diyos, the king of Babylon, King Nebuchadnezzar, invade the city of Jerusalem. Nga aman, tungod na sakwan ni King Nebuchadnezzar kung may isa ka lugar na dapat i-invade ang munang city of Jerusalem kaysa sulod sa temple sa Jerusalem, perti ka damo sa mangkad. Kanungdom ka mo nga sa ginpatindog ni King Solomon ang temple, amutong tiyon nga perti ka pangkaranon ang Jerusalem. Nga wala nang ginaisip ang silver kundi mulawan na langid. Because inhimo ni King Solomon ang temple made of gold. Kag ang tanan ng gamit nga ara dito sa temple is made of gold. That's why ang ginhimo ni King Nebuchadnezzar sa gin-invade niyang city of Jerusalem, ginpangwa niya ang tanan ng mga gold nga to dito sa temple kag gindala dito sa Babylon. Pero ang ginhimo diri ni King Nebuchadnezzar, those gold nga ginwa niya dito, mga gamit sa sulod sa temple, gin-preserve ko yan ni King Nebuchadnezzar. Pero ang ginhimo ni Belshazzar, nga yang successor, ang tanan ng mga gamit na ginwa dito sa temple, kag ina nga gamit, ginagamit nila when they worship to God. So, ginhimo din ni Belshazzar, ginpangwa niya dito, kag gingamit, ako ni imnan, kag i-offer sa tanan nga mga tao nga ato dito, especially sa iya mga advisor. Nga gusto din ni Belshazzar na ipakita, I am rich, mangkaranon mo katama. Pero kung nataon na ito ng context, amuning tiyon nga manumperti ng Babylon because the Medo-Persian Empire amat-amat nag-arise with their king, King Darius, to the point nga daw matumba ng Babylon during the time. O galing si Belshazzar, tama katikalon, tama karugante, tama kabugalon, nga gusto niya ipakita dre, nga daw matumba ng iyang kingdom, but still, he want to show, I am great, kay manggaranon ako. So para mapakita niya na ang manggaranon ng Babylon, pinangwa niya ang gold. Gagit pabugal niya sa mga advisor nga to dito. Pero wala siya kabalo. Amo sini, this is a sin of blasphemy. Because all those things, naging gamit niya din, gibutangan sa wine, gininom, kag ipabugal sa tarang na tao, ngara dito sa palibot, all those things, ginagamit ni sa mga taga-Israel to worship God. Sugod silingon, atong mga ginabutangan sa wine na made of gold para ingnan, ato gali, ginagamit to sa mga priest during their worship to God. Pero, inaabutang na gamit, ginhimo sa Diyos, ginisign sa Diyos for the glory of God, but ang ginhimo din ni Belshazzar, ginhimo niya ini for his own pleasure, kag ginagamit niya ini agon ipakita sa tao that he is a great. Simple ang punto mo ito sa Ginoo. Ang butang na gindisinyo para sa Diyos, gamita para sa Ginoo, hindi para sa imong mga okay.
All those vessel na ginagamit diri is for God's pleasure. Kaya hindi sa inyo ina para ina sa templo, kag ang tanan nga gamit nga sa templo, ginagamit ina for God's glory. Pero ginhimo din ni Belshazzar, ginagamit niya for his own pleasure. That's why kung may isa ka butang nga very akigit ang Diyos sa kay Belshazzar, inang butang naging disenyo sa Diyos for the pleasure of God, for the glory of God. Pero ginagamit niya for his own pleasure. Kag ginagamit niya diri agud ipakita sa tanan nga tao that I am great. Mungutog ko sa Ginoo, the simple lesson na makita nato diri sa Bible is among ini. Ang Diyos nagsugo sa mga taga-Israel, keep the Sabbath day holy. Hindi ka mag-obra mo sa Saturday, but sa sinakad daw at tiyon na magpamalandong pa mo sa akon. Because on that day is the day kung saan mamalandong pa mo sa akon, and then makita ninyo ang glory, because sinakad daw, amo ng tiyon kung saan all the thanksgiving, all the glory, all the praises, ihatag nyo sa akon. Halin sa Domingo, hasta sa Bernes, ang tanan nga butang ginhimo nyo para sa inyo. Ang tanan nga ginhimo nyo para sa inyo kabalingon. Ang tanan nga ginbutang nga ginhimo nyo para sa inyo nga plasyon. But sini sa Ginoo, keep the Sabbath day holy, because on that day, gusto ko nga inyo kabuhi. Ihatag nyo sa akon, because on that day is the day of God. Pero anong ginhimo sa tao? Anong rason kung nga ginkuwasan dito sa Jerusalem? Anong rason kung nga gintugutan sa Diyos nga mangin makaluluoy ang Jerusalem? Gintutdan ni King Nebuchadnezzar ang temple. Just imagine, if you're a Jew, makita mong templo o kung sa diin, dra ka mga simba. Makita mo yung kagulingon nga balay, makita mo yung kagulingon nga city. Ginasunog. Ang pamangkot, mga utubo sa Diyos, why God allow these things happen in the city of Jerusalem? Akig sa templo sa Diyos, akig sa katawan sa Ginoo, akig sa mga ginimo sa mga katawan sa Diyos. Pero magintugot, ina sa Ginoo. Temple is a place of God, pero nga gintugutan sa Diyos. Nga gini-make ni King Nebuchadnezzar to the point na wala na siyang isang biling na butang na makita sa temple, to the point na ginsunog ang bilog na templo. Pero nga gintugutan, ina sa Diyos. Anong rason? Hindi ka akig ang Diyos sa simbahan, hindi akig ang Diyos sa templo. Gintugutan ina sa Ginoo, tungod akig ang katawan, akig ang Diyos sa iyang katawan. Because God, nagtubon gid sa iya. Kung ara na kamo dito sa promised land, keep the Sabbath day holy. But even on the Saturday, even on the day of the Lord, still people work for their own pleasure. So, punto na to, ang butang na para sa Diyos, kag indisenyo ina sa Ginoo for His Lord, hindi pagwaa kagamita para sa imong mga kabalingon. That is a blasphemy against God. Sinisang pulong sa Ginoo, the book of 1 Corinthians chapter 6. Don't you know that your body is the temple of God? Anong ginimo sa mga Kristiyanon sa Korinto? Ang lawas ng ginhatag sa Diyos sa ilang lawas na kung supposed to be ginesign for the glory of God. Pero anong ginimo nila? Ginadala nila kabalingon dito sa Temple of Diana, nagkapakigsik sila dito sa mga properties of Diana, and then they worship sa gods of in the Temple of Diana. That's why, ano nga ba ni Apostle Paul said, don't you know that your body is the temple of God? Your body is designed for the glory of God, but yet you use it for the pleasure of other people, for the God of this world, for the God na ginasimba in the Temple of Diana. So the simple point na makita natin sa pulong sa Diyos. All those things that God designed for God's glory and for the pleasure, don't use it for personal pleasure, because that is a blasphemy against God. Sala, kastabangan sa mga. Ina kabutang ara sa imo, ina kalawas nga ara sa imo, that is for God's pleasure, that is for God's glory. But most of the time, ina kabutang ginagamit natin for our personal pleasure, not for God. That's why sila sa Ginoo, akig diri katama si ang Diyos sa kay King Belshazzar, because of his sin. Number one, that is not only because of the sin of blasphemy, but also the sin of adultery. Look at verse 3. Sinisang pulong sa Ginoo. Verse 2, when Belshazzar tasted the wine,
he gave order to break the gold and silver vessels which Nebuchadnezzar's father had taken out of the temple which was in Jerusalem, so that the king and his nobles, his wives, and his concubines might drink with them. Then they brought the gold vessels that had been taken out of the temple of the house of God, which was in Jerusalem, and the king and his nobles, his wives, and his concubines drank from them. Grabe, imagine na. Grabe, saan ako gabalantang ringlain? Atong cup gold na ginagamit, ayan sa Lord Supper. Kung gahimo to sila sa kanyapon, Lord Supper sila, nakaon sila sa temple for the pleasure of God. Ano ginimo ni Belshazzar? Gingamit niya din, abot pa inan ang iyang mga kirida. Kaya ang mga kirida sa mga noble dito sa Babylon. Now, verse 4, ano ginimo nila habang sa pulong sa Diyos? Look at verse 4. Sinisang pulong sa Diyos, then they drank wine and praised the God of gold and of silver, of brass, of iron, wood, and of stone. So, hindi lamang ang ginhimo, the sin of blasphemy, because gingamit nila ang butang na para sa Ginoo, but they use it for their own personal pleasure, for their sin, hambas ang pulong sa Ginoo, hindi lang nasamtang ininom sila dito, they worship the God of gold and the silver. This is the sin of adultery. Sa isang pulong sa Diyos, nga nagahimo sila sa amon sila nga sinalo-salo. Kay tungod during the time, kung taon na ito ng pulong sa Diyos, kung taon na ito ng history, daw matugtumba na ng Babylon. Kaya ang Medo Persia, ara sa una, nagapreparar na about to invade and attack the city of Babylon. So, ginhimo ni Belshazzar, para mapungganayhan ang pag-atake at pagtumba sa Babylonia nga ginpundar sa iyang alulo nga si King Nebuchadnezzar, ang ginhimo din ni Belshazzar, gintipon niya itong mga tao and then to worship the gods, thinking that these gods of gold and silver among makabulig sa ila to protect against the Medo-Persian Empire. That's why they worship. So nagsimba sila, hindi kay tungod ni desire to worship because thinking that these gods might be makabulig sa ila, halin sa ila na sitwasyon. Amo ng tao bala, halos tanan-tanan ihatag mo sa sinang nga Ginoo, thinking nga kung ihatag mo sinang nga Ginoo, might be this God makabulig sa amo. Pero sala ang ginimo ni Belshazzar, kay nga man, anong ginimo ni King Nebuchadnezzar? He recognized God. Anong inimo diri ni King Nebuchadnezzar? He-recognize nga wala na sang iban nga makabulig sa ila, nga kung ano man nga posisyon ang mayara siya because of God. But this King Belshazzar, anong ginimo niya diri? He forsake God. He asked help in a wrong God. Imbes nga magpalapit siya sa Ginoo sa iyang alulo, din siya nagpalapit sa diyon nga sa kabudayan dito sa mga Diyos, sa mga bulawan. Pagkakasaya. So, muutod ko sa Ginoo, that's why this Belshazzar is a man of idolatry. Ang iyang desire sa ating puso is not for the God, pero ang desire sa ating puso for the gods of this world. Number 3, ang butang na para sa Ginoo, he used it for his own personal pleasure. Ikadua, sin of adultery, seeking a help from a wrong God. Hindi siya nagpalapit sa Ginoo, but he asked help sa ibang na Diyos. Katapusan, mangutog sa Ginoo, makita natin dito sa nasi. At tuloy na mula kung sin na nakita natin dito sa chapter 5, but we focus on this 3. Sin of forsaking God's wonderful work. Kung kamantay ka mo mangutog sa Ginoo, if you observe the passage, ang chapter 4, in-entry sa Bible, na patay si King Nebuchadnezzar na na-instill sa utok sa mga taga-Babylon nga wala na sang ibang nga Diyos na simbahon kag i-recognize kag kalagaron but the God of Daniel. Di ba kadumdum ka masana sang gintunan nato? Hindi lang gin-remind niya kundi nang in-decree ni nga wala na sang tao nga magkilala kag magasimba luwas sa Diyos ni Daniel. Nag-decree ni, nag-ikasubuan ini sa bilog na luta sang Babylonia. But look at the passage, ano nga masang pulong sa Ginoo? Verse 5, in the same hour, come 4 fingers of men's hands and wrote over against the candlestick upon the plaster of the wall of the king's palace, and the king saw the part of the hands that wrote. Then the king's countenance was changed, and his thoughts troubled him, so that the joints of his joints were loose, and his knees smote once against another.
Now, samtang nag-inom siya rin dito sa kaakig sa Diyos, sin of blasphemy, sin of idolatry. Sa kaakig sa Diyos, anong ginimo sa Ginoo din? Sinisang pulong sa Ginoo, may writings na nasulat sa wall. Sa dingding, kung sa dingding to sila kakaon. Anong resulta? Perting kanahadlok na nagidulot sa tong writing sa kaya sa tagipusoon ni Belshazzar. Verse 7, the king cried aloud to bring us astrologers, the Chaldeans, and the soothsayers. And the king spake and said to the wise men of Babylon, whosoever shall read these writings and show me the interpretation thereof shall be clothed with scarlet, and have chains of gold about his neck, and shall be the third ruler in the kingdom. Then came in all the king's wise men, but they could not read the writings, nor make known to the king's the interpretation thereof. Then was King Belshazzar greatly troubled, and his countenance was changed in him, and his lord were astonished. Anong basang pulong sa Ginoo? Because of these writings, it create fear and trouble sa naging puso ni King Belshazzar. Di siya nagkadto. Ginpatawag yung tanan ng maalam. Hindi siya nagkadto. Ginpatawag yung tanan ng mga nobol. Just to give the right interpretation dito sa wall, sa writings, sa ginsulat dito sa wall. So, pamangkot mga utubos sa Ginoo. Di si Daniel during the time. In chapter 4, Daniel ara sa pinakataas na posisyon. Second man siya ni King Nebuchadnezzar. Si Daniel may name dito sa Babylon because he is a man with the Spirit of God. Pero ang question mga utubos sa Ginoo, during the time na may writings dito sa wall, gasala ang king sa pagpangita kung sino maka-interpret. But din si Daniel during the time, di siya Shadrach, si Meshach, and Abednego. Wala. Even this king, hindi ganit nakag-recognize sa kay Daniel. Anong punto mga utubos sa Ginoo? Sa napatay si King Nebuchadnezzar, anong ginimo ni Belshazzar? Ginpangwa niya ang tanan nga katawan sa Diyos, the man of God in the position. Kaging kalimutan niya ang tanan nga ginhimo sa Diyos, gin-abolish yung decree, ginhimo sa niya nga lolo. And he started his own decree. That decree is focused about the God's will. Subot siningon ang ginhimo diri ni Belshazzar, gin-forsake niya ang likoton sa Diyos in the city, in the empire of Babylon. And he built his own God. Kag-amo ni niya siya. Nung masubo rin sa din, na masubo lang, di ba sa muna, kung mga nagtawas ang dollar sa Amerika, in God we trust. Pero ginwa nila. Sa muna, sa nagduman ko, before sila mag-start sa meeting, before we start sa klase, may prayer. Pero ginwa na. Ang pinakamasakit lang, may mga godly works, godly things na ginihimo sa isa ka organization, and the middle, waon, kaya hindi na makabumi. Ang mga ginihimo, dahil siya sa si Daniel ngara sa position, advisor of the king of Babylon, King Nebuchadnezzar, ano gingwa niya? Gingwa niya position, and Daniel lived just like a common man. Wala sang Ginoo, wala sang pag-recognize sa Diyos during the time, wala sang wonderful works of God during the time, kay tungod, gin-abandon, gin-prohibit ni King Belshazzar na ma-exist in the empire of God. Grabe pumutong sa Ginoo. Amo ni isa kabutang na makita, na sino makita na ito sa Bible. Wala si Daniel nang pamangkot. Paano din naka-recognize din si Belshazzar sa kay Daniel? Anong basang pulong si Ginoo? Look at the verse. Sinisang pulong sa Diyos in verse 10. Now, by the way, before kita magbasa sa verse 10, jump kita verse 13. Anong basang pulong si Ginoo? Then was Daniel brought before the king, and the king spake and said to Daniel, art thou the Daniel which are the children of the captivity of Judah, whom the king, my father, brought out of Jewry? Anong hambal ni Belshazzar niya? Ikaw si Daniel? Anong pagkilala yan kay Daniel? You're the Daniel kung sa diin, gidala sa nakot, grandfather na si King Nebuchadnezzar as a captivity from Judah. Subuot siningon kung anong masikat si Daniel during the time in God's work, during the time kung sa diin si Nebuchadnezzar ang king of Babylon, at the time of Belshazzar, wala ka sa may babatian na Diyos. Wala sang decree na nagasubo sa tao na mag-recognize sa Ginoo.
Because for him, hindi tsakto ang magsimba sa Ginoo with the God of Daniel. That's why hindi siya ganito kilala kay Daniel. Chapter 4, pero sikat si Daniel, pero chapter 5, Why? Paano nakakilala sa kay Daniel? Verse 10, Now the queen, by the reason of the word, the king and his lord came into the banquet house, and the queen spake and said, O king, live forever. Let not thy thoughts trouble thee, nor let thy countenance be changed. Anong kinimot this ang queen? Paano nakakilala sa Belshazzar kay Daniel? Through this queen. Probably, yung queen na ginambal dito sa Bible, verse 10, it could be, isa ni siya sa mga asawa ni King Nebuchadnezzar, pero buhay pa during the time. Mismo nga nakakita at naka-witness sa kamot sang Diyos during the time ni si Nebuchadnezzar ang king with Daniel. That's why anong hinimo diri? Sili nga, Belshazzar, hindi ka magkadlok. May isa din katao sa imong kingdom, gaging saligan sa imong lulo, that is King Nebuchadnezzar, nga that the Spirit of God is with him, that is Daniel. May evil na makakuli sa imo. Ano ang basang Bible 3 verse 11? This a man in kingdom whom the Spirit of the holy gods in the days of their father, light, understanding, and wisdom, like the wisdom of gods, and found him, whom the king Nebuchadnezzar, thy father, the king I say, that my father made master of the magician, astrologers, Chaldeans, and soothsayers. For as much as an excellent spirit, and the knowledge and understanding, interpreting of dreams, and showing of hard sentences, and this dissolving of doubts were found in the same Daniel, whom the king named Belteshazzar. Now let Daniel be called, and he will show the interpretation. Saan o lang si Belshazzar nag-recognize liwat sa Ginoo kag sa katawan sa Diyos when this queen introduced him once again. Daniel. Amo na bala kung kaisang mo tugo sa Ginoo. Sa kadamo-damo sa ginimo sa Diyos aton kabuhi, ba't nagabot ang tiyon ng kinakalimutan sa nato? Ba't ang Diyos nagapangita in sa pamagi, to that once again, the nation of Babylon recognize God once again. So ako na isa sa mga pinaka-best na tao. So kasubok mo ito sa Ginoo. The Babylon is a great nation because of God. They fall because they forsake the wonderful, the presence of God sa ilang empire. Ang hindi yung pinaka-sala na desisyon ng Ginoo. So kung sino mo noto ko sa Ginoo, when you lose your God, kung magbiya ka sa Ginoo, magpalayo ka sa Diyos, wala isang victory, wala kadalanan. Ikaw na naghahambal na, yes, I'm great, kaya nagpalayo ka sa Diyos, what the passage? Saan nang in-great ang Babylon? When God is with them, but when they forsake God sa ilang pagbuhay, ano mo tabo sa Babylon? After this writing, on that night, sa last na verse sa sinong chapter, the Medo-Persian Empire attacked the Babylon. Napatay si Belshazzar, kag-insulog ang bilog na sino. Wala sang tao na nagadaog kung magbiyak sa Diyos. Wala sang tao makaangkon sa peaceful, matawhay, kag manipayot ng kabuhi na magpalayo sa Diyos. Ang tanan ng tao na nagpalayo sa Ginoo, they end their life regrets. Salamat sa Ginoo. Belshazzar, before he end his life, anong basang pulong sa Ginoo? Salamat na may isa na nagdumdum sa hinimuan ni Daniel, sa hinimuan sa Ginoo in the Babylon. That's why niya, once again, be introduced to Belshazzar, Daniel, and the God of Daniel sa sinabi. Ikaduhang punto ay may close. Nasigot ko sa katapusan. Ikaduhang punto makita natin sa Bible, the dealing of God about the sin of Belshazzar. Anong ginimo sa Diyos? Sakto na ito naras. Okay. Just give me 10 minutes. Now, anong ginimo sa Diyos to deal the sin of
of Belshazzar. Sini isang pulong si Ginoo in verse 13. Sini isang Bible. Then the Daniel brought him before the king, and the king spake unto Daniel, Art thou Daniel? Art thou Daniel, which are the children of the captivity of Judah, whom the king of father brought out of Joni? I have been here, heard of thee, that the Spirit of God is in thee, and the light and understanding and excellent wisdom is found in thee. Now, the wise men astrologers have been brought before me, that they should read writings, and make known unto me the interpretation whereof. But he could not show the interpretation of the things. I have heard of thee, that thou canst make interpretation, and dissolve doubts. Now, if thou canst read the writings, and make known to me the interpretation thereof, thou shalt be clothed with scarlet, and have chained a coat about thy neck, and shall be the third ruler in the kingdom. Now, let me explain. Anong inihimo diri sang Diyos to deal this man about his sin through Belshazzar? Una, ginpakita diri sang Ginoo paagi sa kay Daniel that the man of God is unique. Ang kinalain, ang difference sa katawan sa Diyos for a common man. Ano ang bagay sa King ni Belshazzar? Sinin nga, kung i-interpret mo ang writings in the wall, amo nihatag ko sa imo. Number 1, tagaan na ka sang manggad. Kasuksukan na ka sang gulawan. Kat ang pinaka-the best nga promise sang king sa iya mo sini. Nga siya, you will be the third ruler of the kingdom of Babylon. Ang punto mo sini. Ang first ruler is Belshazzar. The second ruler, ang iyang tatay, nalipat ko sa iyang ngalan. Kung sino ngalan, rin Belshazzar. Pero ato ng gabi, nalipat ko. Libunidos, do something like that. But during that time, makonsidiin, sang may writings nga nag-exist, ang father of Belshazzar, which is ang bata mismo ni King Nebuchadnezzar, under the expedition dito sa Arabia. So, ang tatay ni Belshazzar, na bata ni Nebuchadnezzar, ara sa expedition, nagkapangita sa sambang nga place, Kabulawan, so naglakad siya dito. So, ginbili niya iyang kingdom sa iyang apo, nga mo si Belshazzar, which is the king of Babylon during the time. Singing ni Belshazzar, kung explain mo sa akon ang writers nga nasulat dito sa wall, amo ning hatag ko sa imo. Mangin ikatatlo, ikaw ma-ruler sa kingdom. Una ako, ikaduwa akong tatay, ikatatlo ikaw. Ina ka ng labutang, ihatag ko sa imo, you will the third ruler of the kingdom kung interpret mo sa akon ang writings dito sa wall. Hindi lang ina, taga-anda ka sa manggad. Pero ano nga ba sa pulong sa Diyos? Anong response rin ni Daniel? Look at verse 17. Then Daniel answered and said before the king, Let thy gifts be thyself, and give thy rewards to another. Yet I will read the writings unto the king and make known to him the interpretation. Ano nga ba ni Daniel? Sa nga, ihatag mo na sa ibang posisyon, taguan lang ng gifts mo. For me, why ko ga-desire sa manggad? Why ko ga-desire sa posisyon? Kaya amo ning handom sa mga tao kung nga gitawag sila ng noble or conjurers because they desire the position and manggad sa siningang kalibutan. So, unang motivation nila kung nga interpret sila sa mga dreams. Pero sila ni Daniel, ako yanain. Because I interpret your dreams, hindi gahandom ako sa posisyon, sa glory. Why ko naghandom sa padya, ihatag mo sa ako, ihatag na sa iba. But my desire, I will interpret your dream or the writings in the wall because in that interpretation, you will recognize God. Amo nang gusto. Amo nang motivation ko. Lain ako sa paglantaw mo sa mga tao sa palibot ng tanan nagahimo for the money. Hina nga mga tao naghimo for the sake manggaranon. Ako ya hindi. Himuon ko ni kabutang because I want you to recognize God. The same sa ginimo sa imong maluluwa sa ginimo kanisa. It's the lesson. Kung hindi man itong anatom sa pulong sa Diyos. Ang tanan ng butang na ginihimo na ito ng mga Kristuano, anong nag-motivate sa ato na ginihimo na ito? For the pleasure.
Buligan ko na nga tao para muli. Maubra ako kay para sa muli. But Daniel, I will interpret to him not because of these things that God promised me. Just imagine, third ruler ikaw sa Babylon. Kung mapatay si Belshazzar, kung mapatay kay tungod ang tatay ni Belshazzar during the time, wala na. Kung mapatay si Belshazzar, Daniel is the next king of Babylon. Pero nung mabalik Daniel, hindi ko interesado sa sinak ng mga utang. May interest. Himuon ko ng request. Not because of these things. Himuon ko din. Because in this interpretation, it might be Belshazzar recognized pa sa iyo. Nang pagkakot, nagahimo kita sa mga butang sa parehas na itong tao. Ano hinihimo ka na? Para sa ato? Di ba, usually, kada himo na itong sa isa kabutang, ang permibalik para sa atin, di ba? For example, mabulig sa tao. Makabulig sa tao. Anong punto mo? Anong motivation mo? Anong rason sa loob? Parang balong isang tao, maalaman ka. Mabulig ako kay tungod na may image ko na, kinanglan ko ibuligan. Buligan ko na kay naman, boss ako. Buligan ko na kay tungod na Kristohanon ako. But the best part is this, buligan ko na kaysa pagbulig siya, it might be in that way, he recognized that. So, ang muling sa kabutang ng motivation, makita natin sa Bible. So, siling ni Dream Engineer, lalain ko yan. Tao ko yan sa Diyos, ang tao sa Diyos, wala naghandom sa butang sa sining kalibutan. Ang tao sa Diyos, wala nagahimo sa butang for His own pleasure and glory, but ang katawan sa Diyos, nagahimo sang butang for the glory and for the honor of our God. Tandaan kita na ito mga utong sa Diyos. Kung ginhimo ato ni Daniel i-interpret the meaning of the writings of the wall for the sake of na may position siya, kung sa itong ginhimo niya ito for His own pleasure. For His own glory. Pero sa Daniel, hindi ko na pag-imuon. Imuon ko niya butang hindi for the sake na mag-angkol ko na butang. Himuon ko ni so that the name of God will be glorified. Simple nga punto, ang tanan ng butang himuon naton sa kalibutan, please, himuan na sa isa lang rason. I want to glorify God. Kabataan, kumusunod ka mo sa ginikanan nyo, kasunod ka mo, hindi kay para malipay ang ginikanan nyo. Kasunod ka mo because I want to glorify God. May eskwela ko sa tadlong kaya may gusto sa ginikanan ko, but not because malipay sila sa akin, but himuon ko rin. Because I want to glorify God. So, tanan na butangin mo na ito sa atong kabuhi, this, the reason behind nga dito na is for the glory of God. Number 2, anong tinig ni Dre? Sinisang pulong sa Ginoo. Gitpakita diri sa Diyos ni Daniel sa kay Belshazzar na unique kami lain ko yan na tao. Hindi mo kuya pagparehason sa ibang Kristohanon kuya anak ko sa Diyos. Kang Kristohanon o anak sa Diyos, amo niyang iya kabuhi. Number 2, hindi lamang gitpakita ang ka-unique sa iya kabuhi, but also gitpakita diri ni Daniel ang kabuhi sa iya mga father, sa iya nga lolo, si King Nebuchadnezzar. So, ang gigamit din, King Nebuchadnezzar o ni Daniel din, sa pagdeal din, sa kay Belshazzar, again, ginpakita niya din, ginbalik din ni Daniel sa kay Belshazzar, ang kabuhi sa iyang lulo. Look at the passage. Sinisang pulong sa Ginoo, starting verse 18. Sinisang pulong sa Diyos. O thou King, most high God of King Nebuchadnezzar, thy father, kingdom and majesty, and glory and honor, and for the majesty that gave him all. People, nations, and language trembled, and nations feared before him. Whom he slew, and whom he keep alive, and whom he would set up, and whom he would put down. But when his heart was lifted up, and his mind hardened in pride, he was disposed from his kingly throne, and took his glory from him.
gipakita din ni Daniel kung anong kabuhi sang luluya. Verse 21, and he was driven from the Son of Man, and his heart was made like the beast, and his dwelling was with the wild asses. They feed him with grass like oxen, and his body was wet with the drought of heaven, till he knew that the Most High God ruled in the kingdom of men, and that he appointed over whomsoever will. And thou, his son Belshazzar, has not humbled his heart, though thou knowest all this. Ano ang basang pulong sa Ginoo? Anong question ni Belshazzar? Please, could you interpret to me some quotes sa likod, some writings on the wall? Gin-interpret ni Daniel? Wala. Ano ginimo din ni Daniel? Ginbil niya na yung sala ni Belshazzar. Kagindil niya din ang sala ni Belshazzar, paagi sa pagpakita niya sa kabuhi sa niya ang lulo. Ang lulo mo, amo ni. Ang lulo mo, tama, arrogante, kag tama, ka proud siya, kawalimon. But anong ginimo sa Diyos? Ginbutang sa Ginoo dito sa may lasang sa 7 ka tuig, and those years sa iya makabuhi, i-recognize na. Buot sinibon, ang lulo mo yan, nagkilala sa Diyos, ikaw yan wala. Now, ano ginimo din sa Diyos? Ano ginimo din niya? Direct to the point. Siya ang lulo mo, nagkilala sa Diyos, but ikaw, Belshazzar, ano ginimo mo? Ano ang basang pulong sa Ginoo? Verse 22, and thou his son, O Belshazzar, has not humbled in heart, though thou knowest all this. Siya Belshazzar, kabalo ka sang kabuhi sang lulo mo. Tungod sa iya pagka-arrogante, tungod sa iya pagka-hambog, amo to ang ginpa-experience sa Diyos. You know these things, but despite sa sila nakamaturan, ano ang basang pulong sa Ginoo? Still naging proud ikaw sa imo ang kabuhi mo. You never learned the lesson from the life of your father, King Nebuchadnezzar. Buot sino mo mautong sa Ginoo, hindi galing kay wala kabalo si Belshazzar sa kabuhi sa iyang father, King Nebuchadnezzar. But he know all these things. But pinili niya na maging kaluluwa. So totoo lang, kung malanta mo sa kabuhi sa mga tao sa iyong palibot, you learn a lot of things. Yang lulo ko nag-recognize sa Diyos, ang imo lulo na ninhambol, pero ikaw ya kabalo na nasala na subangan sa Diyos, ba't impili mo mangyapon na magpakasala? Sinisang pulong sige ng verse 23, but has lifted up thyself against the Lord of heaven, and he brought the vessel of his house before thee. Kabalo ang nasala ng ginimo ko. Kabalo ikaw, Belshazzar, nga itong mga vessels na ginputangan mo sa wine, na ginpagamit mo sa mga kirida mo, si kabalo ang nasala na, but still ginimo mo yapon. Sinisang verse 23, siya and thou and the lords, thy wives, and thy concubines, and drank wine in them, and thou hast praised the God of silver, the gold of brass, iron, wood and stone, which see not, to hear nor know, and the God whose hand the breath is, and those are the ways, hast thou not glorified? That was the part of the hand sent from him, and these writings was written. Nya, Belshazzar, kabalo ka, nga sala ang bugalon. Kabalo ikaw, nga ina nga mga butang, hindi mo pinig gamiton, kay ina para sa Diyos. Kagkabalo ikaw, Belshazzar, nagpagsimpa sa Diyos, sala ina, kaya ginambal, hindi na mismo sa imong malulo. But still, despite of this truth, ginibalaan ng what you sa Yapon, you worship the God of the silver and gold. And because of that, this is the final judgment of God in your sin. And he goes, let me read in your book. Sinisang pulong sa Ginoo. Paano hindi sa Diyos din? Because of your sin, nagimo ang Diyos ang writings. And this writing, this is the judgment of God about sa salapi. 24 and 20. Ganit, ginpadala niya atong mga kamot agod magsulat, okay, para maging klaro mo nitiri sa babaw mo. Kundi ginkabig mo ang imong kalimon nga labaw sa Ginoo sa langit. Ginpakwa mo ang mga ilimnon nga halin sa templo sa Dios kag giningnan ninyo ini sa imo dungganon nga mga bisita nga mga asawa, ang iban pa nga mga asawa nga sulubon. Luwas pa sila, insimba mo ang mga Dios,
nga hinimo halin sa pila bulawan sa way sa salon kahoy kag bato. Mga Diyos na hindi makakita, hindi makabati, kag hindi makaintindi. Pero wala mo gindayaw ang Diyos nga nagakamot sa imo kabuhi kag nagabuot sa tanan mong hinihimo. Gani ginpadala niya ato kakamot agud magsulat sa sini nga mga pulong. Mini tikel persig. Amo ini ang iya kahulingan, kahulugan. Ang mini nagakahulugan nga naisip na sang Dios ang nabiling na inadlaw sang imo paghari tungod kay tapuson na niya ini. Ang tikel nagakahulugan ng gintimbang-timbang ka sang Dios kag nasapwan niya nga nagkulang ka. Ang parsi nagahulugan nga mabahin ang imo ganirian kag ihatag sa media kag pesa. This is the judgment of your sin. Katapusan 29. Pagkatapos hambal si Nini Daniel, nagbando iyon si Belshazzar, napakayuan si Daniel sa harianon nga bayo kag pakulintasan sang bulawan. Ginproklamar dayon si Daniel na ikatatlong na pinakamataas opisyal sa ginarian sang Babilonia. Kapatiin sa katapusan, sang sabto mismo nga gabi, ginpatay si Belshazzar, hari sa mga taga-Babilonia, ang nagpulos sa iya ang hari, amo si Darius nga Medianhon, na nag-edad sa tron sa 62. Wow, kasubo nga intin sa mga kasubo ng things. Sometimes we couldn't sin against God, God always deal our sin. Pero nga ang wala siya rin tagaan sa Diyos ang chance to continue to live. Simply because this man, he know everything, but despite the truth and the fact about God, still he forsake God. Amo ning bilin kong kamaturan. Kabalo ka sang tsakto. Kabalo si Belshazzar kung anong dapat. Kabalo siya ng pag-inom sang paggamit sa mga galamiton na ginagamit sa temple is against God. Kabalo si Belshazzar nga ang pag-arugante, pag-indugalon, sala sa tubangan sa Diyos. Kabalo si Belshazzar nga magsimba sa Diyos, sala sa tubangan sa Ginoo. But sa yak sa sinahamutan, he continued to live his life. When God weighs life, God decided, it's time to end your life. Mauto mo sa Ginoo, live sa isang kabuhi na may kalam. Learn a lot of things from the life. Stop it. Mga nung ginimo mo sa imong kabuhi, hindi tsakto. Stop kung tatahan na. Kaya maabot ang iyon ng Diyos mismo. Ang magaling pa sa akin. Ginoong salamat for the life of His Son. Lord, kasubo that Belshazzar end his life sa isang kabuhi in miserable. Live in a miserable life. And he end his life sa isa ka miserably because he loses his faith sa ito. He used to live sa isa ka sinful na kabuhi and he forsake the work of God sa iyo. Because thinking amay, amo ni nga mong pagpati, we can live our life without God. But no, we cannot live our life without God. Belshazzar, thank you God that he can live sa iyo na kabuhi, mapadayon niya kabuhi, masustain niya kabuhi without this God. No! All the things nga raksama because of you. Anytime, pili mo power ang tanan. Even our life, pili mo power, Ginoo, pura mismo. Because we cannot do without you, God. We need you sa among nakabuhi. Even sa isa nakamataas, pinakamanggaranon, nalapot niya ng achievement sa kabuhi, King Nebuchadnezzar. Recognize God. He recognized that he's nothing without this God. He recognized that he can't live without God.
he recognized that everything ara saya because of God. That's why he lived with God. But his son, Belshazzar, oh, so miserable na klase sa kabuhay ko. Because ako nang paglantaw niya siya ko rin. I'm great, makasalan ko, bakod pa man ko, may kusog pa man ko. That's why I can live a life without God. I can live a life na hindi ko siya pag-recognize. I can live my life, minsan hindi ko magsimba siya, hindi ko mag-alagal siya, ibaliwala ko siya kabuhi. Hindi ko i-sustain yung kabuhi ko. Lord, amo nang pinakasala ang pagpati ng sa mga Lord. Because hindi wala ang missing may kasarang sa kabuhi na mo. Ang tanan na sa mo, ang tanan butang na kalabo sa mong kabuhi, para sa iyong mga kontrol. That's why, kabay ang passage, Lord, mag-remind sa mo, ibutang sa mong talipusol. We can't live without you. We can't live without you sa among kabuhi. Hindi pwede i-forsake ka naman. Hindi kami makasarang, makasustain sa among kabuhi kag makadali ng among kabuhi. Kaya kung amo na among prinsipyo, we end our life in a very miserable masahe sa kabuhi. So muli din kami amay, we live like King Nebuchadnezzar, not Belshazzar. Thank you, God, for your principle. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Reading, sing. Be strong in the Lord and be of good courage. Your mighty defender is always the same. Mount up with wings as eagles soaring. Victory is sure when you call on His name.
himself to Joshua. Be strong and good courage. Kagamuning advice ko Ginoo sa iya during the time Joshua faced ang isa ka dako nga challenge siya kabuhi. It is to cross the Jordan River, to lead the nation of God to cross the Jordan River and for the promised land. But Joshua understand na ginapahimo nimo sa iya na mag-cross dito sa Jordan River, it is impossible ka. Because during the time, hindi matabok ang Jordan River. But ikaw nagkambas siya, be strong and good courage. Because tomorrow morning, you will see the power of God. And Joshua crossed the Jordan River of God in a victorious sa Lord. Kag nakakuha siya, may isang courage and strength from your word. Because ikaw nagkambas siya, to siya God. You should meditate the word of God, not forsake it, O God, but you should live according to you, according to the law of Moses. When Joshua started to read the book of Moses, he read the wonderful works, he read, O God, sa iyong kahong, he read, O God, kag nakita ni Ginoo kung ano ikaw ang Diyos, kag biskan imposible, Ginoo ang imposible ni mo. Kung bato, napatubod sa tubig may, kag napaibang imong katawan, O God. So wala nang imposible na himuon mo na Ginoo for the life of Joshua. And those things, O God, remind us na sa amon nga kabuhi, tagsa-tagsa na mong Ginoo may mga challenges na ginatubaw. And we can find a courage or strength to face our challenges through your word, because your word, a lot of testimony na nag-testify sa amon Ginoo, your greatness, your wonderful works sa ilang kabuhi. The same God na naghimo sa mga drapo o utang sa nakabuhi, and also of God that we worship na ginapangayuan naman sa buhay. Kung nataon na mo ng sitwasyon, so makabudlay Ginoo na makarecover because ng mga economy, ang tanan ng tao sa bilog o kalibutan affected because of this crisis na nag-abot Ginoo sa sining kalibutan. Kung nataon na mo Ginoo, wala na sa maayo ang future ng mga buhay. That we can find the courage and strength of God to face these things as long as we live in your word and principle. That our God is great, can do everything for us ng mga kanakanin ng Ginoo. So dear God in heaven this morning, continue to ask your blessings, your protection, your guidance in each one of us. Wisdom Ginoo sa mga butang na inuunan mo sa mga kaganda ng kabalik. You bless your people in this church, continue to bless them, ang ilang negosyo, ilang trabaho, para mabuyan nila ang take mo ka. Mga nagawala sakit, Ginoo, please, ay huwakan sila. Let them see, O God, your hope and peace nga sa ito, Ginoo. Nga ikaw, always near to us, help us in the trouble na ginatubang naman sa mundo. So, Father God in heaven, we commit this church, this congregation into your name, that your God, that their God and my God continue to bless them as they live their life. So once again, O God, the praises, the glory, and honor, we bring back to them. May the love of God, the grace of Lord Jesus Christ, the communion of the Holy Spirit be with us all, forever and ever. Amen. Amen. Praise